Pagdating sa mga destinations na malapit lang sa Manila, isa ang Batangas sa pinaka-dinarayo dahil na rin sa ganda ng mga beaches at sa dami ng mga resorts na pwedeng pagpilian. Pero isa sa mga binabalikan namin ay ang Stilts sa Calatagan. Kilala ang Stilts Calatagan dahil sa mga iconic na overwater villas na nakatingkayad sa dagat na sa totoo lang ay hindi pasok sa budget namin. Kaya naman kapag bumibisita kami dito, day trip lang kami madalas. Hey there poor traveler, we are Vince and Josh. In this video, isi-share namin sa inyo kung paano ma-enjoy ang Stilts Calatagan kahit hindi kalakihan yung budget. Before we begin, don't forget to like this page if you're on FB or subscribe to this channel if you're on YouTube and tap the bell icon to get notified when we upload new travel videos. Ang gagawin natin today is i-check natin kung ano ba yung mga requirements kung pupunta ng Calatagan, kung magbi-beach doon, kung magta-travel for leisure. So, ano ba yung mga kailangang dalhin? Ano ba yung proseso? May checkpoints ba o wala? Ilan ba yung checkpoints? Ano yung mga hinahanap nila? Sino ba yung pwedeng pumunta at hindi pwedeng pumunta kung magbi-beach sa Calatagan? So, yun yung aalamin natin today. And hopefully, makuha natin yung mga sagot bago matapos ang araw. Isa sa mga dahilan kung bakit namin binabalik-balikan ang Stilts Calatagan ay dahil na rin sa laki nito. And yung layout ng lugar allows you to have a quiet time. Mayroon itong tatlong beaches, Serenity Beach, Harmony Beach, and Destiny Beach. Ibig sabihin na didisperse ang mga guests sa iba't ibang parte ng resort, which is great lalo na ngayong umiiwas tayo sa crowd. It also has two sets of swimming pools with kiddie pools. Ang main pool nila and yung infinity pool na bukas from 6 AM to 10 PM. Para sa mga magde-day tour, ang entrance fee ay 450 to 500 pesos lang per person. Depende kung peak or off-peak season ka pupunta. Ang peak season ay March to June, December, and holidays. Tapos off-peak naman the rest of the year. Entrance fee pa lang ito pero yung rates na to ay inclusive na of welcome drinks, use of swimming pools, and access to all beach areas. Pwede ka ring mag-rent ng table for 500 to 600 pesos para mas komportable. Good for up to 10 persons na ito. Kami, mas pinili namin itong open hot which costs 1,100 to 1,250 para may lalagyan kami ng gamit and may access sa electric plugs para sa mga gadgets namin. Good for 15 persons na to. Narito yung rates ng iba pang mga options. Ito yung itsura ng mga wooden tables and benches nila na ang tawag nila ay cozy nooks. Ito naman yung open hots. Ito yung mga rates ng iba pang mga options. And nagko-collect din ang Calatagan government ng additional 30 pesos per person as tourism ecological fee. Pwede mo itong bayaran upon check-in. Kung mas bet mong mag-overnight, marami kang mapagpipilian. May mga beach cottages, villas, bungalows, tree houses, and syempre yung iconic floating cottages. Pero if you're on a budget and you don't have a problem staying in a tent, you can opt to go camping or glamping. May mga designated campsites sila. Ito yung mga rates. If wala kang sariling tent, you may also rent one. These rental fees also cover the mattress and linen setup, the use of fans, lights, tables, and benches sa mga designated campsites. Ano ba yung mga travel requirements pag pupunta dito? Stilts is one of the few establishments in Calatagan that have been authorized to accept guests of all ages, including kids and senior citizens. Pero di pa rin pwede yung mga pregnant women. At dahil nga may pandemic pa, may mga requirements pa rin na kailangang ayusin beforehand. Ito yung mga hinihingi ng Stilts at ng LGU ng Calatagan.
Una na dyan yung proof of booking and yung health declaration form na ipoprovide sa inyo ng Stilts Management upon booking confirmation. Kung fully vaccinated ka na, need mo ring isubmit ang copy ng iyong vaccination card. Kung hindi naman, need mo ng negative test result or medical certificate. As per Stilts, dapat ay dated 1 to 3 days ito before check-in date. Pero according to Calatagan Tourism, kung RT-PCR test, it has to be issued within 48 hours or kung rapid antigen or saliva test naman within 24 hours. Yung medical certificate or barangay health certificate naman should state na wala ka sa list ng probable suspects or confirmed COVID-19 cases in your area. Mabilis magbago ang list of requirements na tinatanggap at hindi, so to be safe, i-message nyo na lang ulit ang Stilts Management and yung Calatagan LGU for the latest update. For good measure, kumuha na rin kayo ng TCP or Travel Coordination Permit via SPAS. Madali lang mag-apply at mabilis lang naman yung approval nun. May checkpoint ba? Yung huling punta namin sa Calatagan, wala. Pero before that, lagi naming na-encounter yung checkpoint dito. Sabi nung isang local na nakausap namin, minsan daw ay meron pa rin kaya it's important na siguraduhin complete ang requirements para iwas hassle. Paano ba pumunta dito? Kung via public transportation, maaari kang sumakay ng DLTB Co bus mula sa Buendia malapit sa LRT Hilpuyat Station. May mga bus dito papuntang Calatagan. It will take you to the town proper. From there, pwede ka mag-hail ng tricycle hanggang Stilts. Ang tricycle fare ay hindi bababa sa 200 pesos. Kung may sarili ka namang sasakyan at galing kang Maynila, sundan mo na lang yung Waze and Google Maps kasi reliable naman yung mga to. Papadaanin ka niyan sa SLEX and Tagaytay-Nasugbu Highway. Upon reaching the resort's main gate, the guard will ask for info like ilan kayo and yung names nyo. Then ituturo niya kung saan kayo magpapark. 4 kasi yung parking areas dito. After the usual health protocol, proceed to the front desk to check in. Dito, bibigyan kayo ng map of the resort kasi medyo malaki nga yung lugar. May mga areas na off-limits depende sa accommodation type mo or kung day tripper ka. Bibigyan ka rin ng waterproof wristband. Then, proceed ka sa Sweet Spot Restaurant for your welcome drinks. Bukod sa pag-relax sa beach or pag-swim sa pool, marami kang mga activities na pwedeng i-enjoy tulad ng ATV adventure tours, stand-up paddling, kayaking, and banana boat ride. May scuba diving introductory courses din. Pwede ring mag-boat adventure and bumisita sa sandbar and snorkeling sites for 1.5 hours. Saan ba pwedeng kumain? Stilts has an in-house restaurant and medyo nagulat kami kasi masarap ang mga luto nila and ang laki ng serving. We had pork sinigang, pork and chicken adobong binalot sa dahon, lumpiang sariwa, onion rings, saba con yelo, and mais con yelo. Medyo gutom na gutom kasi kami that time talaga. Oo, medyo may kamahalan pero para sa amin sulit naman. Kasi ang laki nga nung serving. Pinapayagan nila yung outside food and drinks pero may corkage fees. Ayun, if you need more information about traveling around Calatagan or Batangas in general, you'll find comprehensive travel guides with sample itineraries on our website, www.thepoortraveler.net, or check out the links in the description. Kung meron kayong tanong, i-post nyo lang sa comment section below. And kung nakatulong ang video na to sa inyo, i-like nyo naman yung page namin na to if you're on FB or subscribe to this channel if you're on YouTube, tapos tap nyo lang yung bell icon para ma-notify kayo kapag meron kaming new uploads. You can also follow us or message us on Instagram, TikTok, and Twitter. Just look for @thepoortraveler, single L. Pwede rin kayong mag-follow at makinig sa amin sa The Poor Traveler Podcast. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.